Kamusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo. Hindi ko lang ba't ako nagja-jacket kahit sobrang init. So ngayon dapat lalabas ako at magpapagupit. Pero di ba ang daming palapit na ng palapit. Ang nakahahawang sakit, di ko nasasabihin. Dahil dinedemonetize agad ni Tito YouTube ang salitang yon, di ba? Parang Voldemort. So ngayon daanan natin ang sunod na pinakamalalang sakit dito sa Pilipinas. Yun ay ang TikTok. 4. TikTok muna bago pumiyahe. Yes, in si Kuya, di ba? Hey! Hey! Lagyan natin... Hey! Hey! Renegade ba yan? Renegade. Boom! Diba, alam ko yung akala mo, hindi ako TikTok master sa wala. Alam ko kung ano yung kahit walang tugtog, alam ko yan. Sa'yo na to, 10 piso, Kuya. Keep the change. Piso dahil sa iyong effort. I just keep them satisfied. Ba't may ginagawa yun? Wala na, sunog na sa utak ko yun, hindi ko na yun makakalimutan. Mga bagay na hindi mo hinihingi pero binibigay, di ba? Parang yun yung mga tito mo din nagbibigay sa mga inaanak nila. Kaya tinatry na lang nilang makihalubilo sa kanila. Wala, kalimutan ko bigay yung 500 para sa ampaw mo ha. Sayawin na lang natin itong TikTok na to. Sunod. From Maria. Kaya mababang reading comprehension sa Pilipinas. Okay? Class all levels. Kasama na po ba? QC. Hashtag wala may. Paano po ang paranyake? Kasama po ba pala mo? Kasama ba Tagig? Kasama QC? Yes, kasama Makati sa Metro Manila. Metro Manila halos 16 yun, di ba? Ang dami nun na nakalagay. Pero yung mga sayaw sa TikTok na alala nyo, leche. Napakadali mag-Google. Di ba? Di ba nga GMG, Google mo gago? Lahat pwede mo na i-Google. Ba't kailangan ko patanungin dito? Hindi to Wikipedia, ang Facebook, please. At least marunong tayo mag-renegade. Woo! Woo! Maraming salamat. Yan ang mas malala ang sakit dito sa Pilipinas. Sunod. Akala din natin end of the world na, no? Ngayon, akala din natin end of the world. Hindi. Malalagpasin din natin yan. Parang yung iba pa mga sakit na nagdaan. Diba? Kaya lagi kayo mag-iingat. Lagi kayo makikinig sa balita. May na-trigger dito sa isang meme. Puro kayo kalokohan, mga puro kayo meme, puro kayo kung ano din yung ayos sa buhay niyo. Share niyo mga walang kwenta. Ano sabi ko sa'yo, huwag kayo matitrigger sa internet. Talo kayo. Hindi nyo kaya labanan na imimim kayo niyan. Hindi, may isa na naman tayong kababayan. Kapag yun pa na kayo, wag po yan, iwasan mo yan. Sabi ko sa'yo. From Jovel. Copyright, yeah. Ayun na, ito na yung 500 new confirmed cases na TikTokeries. Nararamdaman ko yung buko, naagnas, kinakailangan mo pag-gupit. Maraming salamat sa nakita ko. I urge DepEd to automatically grant passing grades to all. Palalalain mo lang. Yan yung mas nakakatakot na sakit dito sa Pilipinas, ang kamangmangan at katangahan at kahunghangan. Wag, Mayor, hindi yan ang tamang paraan. Pwede naman i-move eh. Wag ipasa. Mayor, hindi ganyan ang tamang paraan. Naiintindihan ko ang puso mo kung nasaan. Pero baka ano lang, ginawa lang niya mabulaklak, di ba? Ito mga politiko yan, alam nilang galawan. From Department of Health, how to... I just keep them satisfied. Ano nangyayari sa Pilipinas? At least, educational naman kahit pa paano, di ba? Naintindihan ko, syempre, pag mga bata, kailangan mong sa kanila ba, maki-estilo kung paano makakapunta sa kanilang market. Syempre, mga bata lagi nasa labas, mga bata naglalaro sa kung saan-saan. Yun yung mas naintindihan ko to, kahit medyo sukot, hindi naman tayo ang target market. Ang kanila pinupuntira ay yung mga bata. Yeah! Suntukin natin yung tanga sa taas, yung suntukin yung tanga sa baba. Paano ulit? Hey! Amoy libag. Kayo mag-iingat, diba? Pakinggan nyo yun. Observe etiquette, ha? The weekend. Yung 95% sa friend list mo, TikTok. Ito yung meme na yung nag-iisip, diba?
TikToker, naliwat ka na! Sunod, bago tayo masiraan ng bait, from Serlene. I just keep them satisfied through the weekend. Copyright, Sana di mo na maabot yan. The weekend, Sayang, sakala ko mababasag yung phone niya. Okay na sana yan. From Alan J. Pinagpalit. Pero direct will go. Ano, hindi masakit? PS is stick for no touch. Ang cute-cute niya naman, mga TikTokers. Sunod, maraming salamat. From Brianna. Yeah. Takbo! Dito wag! Hindi namin magti-TikTok dito. Ang tunay na renegade, hindi tumatakbo sa pamalo, okay? Kaya ng puwet nyo yan. Kung matigas ulo nyo, matigas din dapat ang puwet nyo. Sunod! Hoy! Anong B-word? Walang B-word dito, ha? Kaya sa community guidelines nyo, papagalitan tayo. Wala tanggal tayo sa YouTube. Sino na ang grandmaster ng TikTok sa YouTube, di ba? Kailangan nandito pa rin tayo. Wow! Renegade! Di ba? Nandun na mismo sa salita. It all interconnects into the TikToker zone. Sunod! From Chris. Ina ang ikinulong ngayon. Ako, Bata TikTok. sa Camarines Sur. Siya, si Junjun. Tila may maliit na mata nagmamasid sa maliit na barangay na ito ng Pasakaw, Camarines Sur. Ano ang nangyari kay Junjun? Memorize. Kung papasukin natin ang buhay sa kulungan, tangi ang bakod lamang ang nagsisilbi Ano, KMJS? limas sa I-copyright nyo kulungan. to. Ano? Kung Hindi papasukin hindi mo natin kaya. ang kulungan ni Junjun. Higaan lamang at electric fan ang makikita sa loob nito. Naawa din ako sa kanya, wala akong magawa. Siya si Clark, Not ang memorized. natatandang kapatid ni Junjun. Dahil sa matinding pagnanasa ni Clark na makatulong sa kanya na kababatang Eden. huminto si Clark. Isda! Isda! Siya naman si Josefa, Clark! ang ina ni Junjun. Nagpapadala rin naman daw ng pera ang kanyang asawa bawat kada 2 linggo. Binabasa ba siya? Ba't Si diretso? Josefa, nagtitinda ng isda, dagdag, sa tulong ng kanyang asawa. Sinamahan ng aming team ang kalagayan ni Junjun. Ako, John, wag! Sabi ng doktor, si Wag naman. Junjun ay meron palang cerebral palsy. Ano ang nangyari sa batang ito? Every TikToker is... Nung bata pa si Junjun, hindi nila nakikita na ito ay meron palang cerebral palsy. Kasama rin naman daw nilang matutulog si Junjun tuwing gabi. Pero pagdating ng umaga, ikinukulong ito. Ano Tawa ni ang Kuya. nangyari kay Junjun? Nung bata pa lang siya, naglaro siya ng mga Pandoble kara na rin ang KMJS. Masunog yung Ang bahay ni na Josefa. Tao po, kumain ka na ba? Kain ka na? Minom ka na ba ng gatas? Sinamahan ng Pasakaw DSWD. Ang tirahan ni Josefa, hindi karapat-dapat at hindi tama na ikulong ang katulad ni Junjun. Bagkos, kailangan ni Junjun ng tulong upang mapagamot siya. Mga kapuso, nagustuhan nyo ba ang aming page ngayon sa GMA Kapuso and Public Affairs sa YouTube channel? I-click ang red bell buttons. Ako, ang inyong kapuso. Tama. Kapuso mo, Notif and subscribe Jessica na. Soho. Woo! Magaling! Anong kwenta ng ilang steps sa isang buong 3-minute skit, di ba? Maraming salamat. Sunod! Palayo na tayo ng palayo sa Pilipinas. Nagka-goosebumps ako doon. Sobrang sukot na. Ano yun? Uso ba yung ganung muka? Masaya naman sa ibang bansa. Diba? Asian countries represent. Diba? Sunod. No punches that you roll. You got to keep it focused if you wanna say so. Ang AGL Kasin. Nababawasan na ako ng bango kada segundo kasi unang-una pawis na ako. So, anong challenge to sa TikTok? Kailangan ko malaman. So, from Daniel Sanchez, every IGFB story.
Mukha ni Sandres sa kaliwa eh. No? Na malusog. Medyo na dyan. Ikaw inagilid. Ako gid, ako dito. Sabay tayo sa kanila. Inaangguluhan kasi nila, ano ba? Respeto sa babae! Basta na. Maraming salamat. Sunod. Gusto ko yan, i-push natin yan. Pupunta tayo lahat. March 28, sakto, walang pasok yan. Para lahat kayo mahawaan ng sakit. Sunod, nangihina na ako, di pa mahalata. From Mapuat. Gusto ko yung porsyento na yan, di ba? Matutuwa dyan si Tagurs. Sunod, Rafi Tulfos official TikTok. Sobrang tito ng... Can't spell tito without TikTok, diba? Tito, bakit pati ikaw? Ang wagas na pagsimpa. Heart Evangelist na kinain si Cheese? What? Hindi tayo pwede. Hindi yan! Si Cheese Escudero. Tigilan nyo ako, mga hayok. Hindi tayo TikTok. Ayoko na po ilasing na ako. Ay, sobrang daming Taguro memes ngayon. Tama yan. Shot. Grabe, patay na. Patay na agad. Mabilis naman. Una pa siya mamatay sa bio. Nagpapatawa ka ba? Dahil nung meron pang anime sa hapon, diba? Konichiwa. Sunod! Opti, paalam. Ganun talaga ang buhay na isang meme, diba? Pero napakatagal na nga rin eh. Kung isipin mo, parang last year pa, ngayon lang siya nag-mainstream. Okay lang, ay importante na ikalat natin, diba? Kasi hindi ko kasalanan yun, ha? Eto na, para sa'yo! Reagan! Huwag ka umiyak, Eugene. Matuwa ka na umabot sa atin yan. Sunod. Nakakapagod maging memer. So, yun. Natapos sa ating mga, kung ano man tawag natin doon, ng mga virus. Diba? Like kayong mag-iingat sa labas. Like kayong susuot ng mga pangangait na mga kailangan ng mga pangtakip. Diba? Tanggalin nyo wifi nyo para di makapag-TikTok. Huwag nyo like, share sa mga TikTokeries nyong virus friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul.